Gutom oh. Hello guys! Magandang buhay po sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Sana po ay safe ang bawat isa sa inyo. Saan po kayo naroroon. Welcome back po sa YouTube channel namin ni Duduy. At ngayon po, ang vlog po namin ay cooking vlog po ulit. At isi-share ko po sa inyo yung aking recipe sa pagluluto ng pork kare-kare. Ayan. Magluluto tayo ngayon ng kare-kare. Pero ang gagawin po natin dun sa pork, gagawin po natin siyang crispy, parang binagnet yung bagnet o yung crispy liempo. Ganun po yung gagawin natin sa kanya. Kaya samahan niyo po ulit ako dito sa kusina para magluto ng pork kare-kare. So, ang uunahin natin gagawin, syempre maghihiwa tayo ng mga sahog. Since napakuluan ko naman na po yung ating pork kagabi, then nilagay ko po siya sa ref overnight para kapag pinray ko po siya mamaya crispy. So, ngayon guys, tapos ko nang hiwain lahat ng mga gulay. Uumpisahan na nating magluto ng sauce ng ating kare-kare.
guys, tapos na po tayo dun sa pagluluto ng sauce nung kare-kare. Ang nilagay lang natin na gulay ay sitaw, repolyo, tsaka yung bok choy or yung pechay dyan sa atin. Yung eggplant guys, hindi ko siya isasama dun sa, o isinama dun sa pagpapakulo. Ang gagawin sa kanya, ipa-fry ko siya. Yan, i-fry muna natin yung eggplant. Yan, magpipirito muna tayo ng eggplant. Basta guys, pagka nagluluto kayo, kailangan happy. Kailangan masaya tayo para lahat ng lulutuin natin ay masarap. So ayan guys, tapos na nating i-fry yung ating eggplant. So itatabi muna natin siya. Ngayon ang gagawin natin ay ipa-fry naman natin yung ating pork. Yan. Yan guys. Magpa-fry na tayo ngayon ng liempo. Sana hindi ako matalamsikan. So kailangan syempre mainit na mainit yung ating mantika. Yan guys. After 35 years, ayan, na-fry na rin natin yung ating pork. So, hihiwain natin siya. Palamigin lang natin ng konti. Then, i-slice natin siya para ready nang kumain ng kare-kare. Tapos na po ang ating kare-kare. Hi! Crispy pork. Crispy pork. Kare-kare. Kakain na po kami ni Duduy. Kain po tayo. Thank you, Duday. Opo. Itong pinrepare ko na madami kay Duduy. Ito. Ito sa akin. Yan. Magpe-pray muna po kami bago kumain. Papa Jesus, maraming salamat po sa panibagong araw na ipinagkaloob niyo po sa amin sa kalakasan, sa panibagong buhay, sa biyaya na nasa aming harapan at natatanggap namin sa araw-araw. Pagkaingatan niyo po ang bawat isa sa amin at lahat po ng aming mahal na pamilya, nasa Pilipinas o nasa ibang bansa man po. At lahat po ng taong apektado o yung mga bansang apektado ng COVID-19. Amen. Amen. Kain na na. Kain na. Solve si Duduy. Hindi pa ako tapos. Hindi pa ba tapos? Nagustuhan mo? Sobra. Sarap. Paano mo yung lutong mo? Pakinggan niyo ha. Pakinggan niyo yung lutong ng kain niya dun sa pork. Lutong. Sarap. Wala nga lang puso po ng saging, pero pwede na rin. Yun lang naman ang missing in action, yung puso ng saging. Yung bagoong namin, homemade ko lang din po ito. Sarap. Yan po. Meron po, gagawa po ako ng ng vlog kung paano ko po ginawa tong bagoong. Para po dun sa mga OFW na namimiss kumain ng bagoong pero walang mabilan. Kung meron man po, mahal. Yan. Tuturo ko po sa inyo yung recipe ng homemade bagoong. Masarap. Excuse me po. Hindi kaya. Ito pa oh. Ang dami pa. Hindi lang.
gutom. Ngayon pa lang kami nanananghalian. Lunch namin, anong oras na? 5:33. Kasi na-late ako ng na-late ako ng pag-decide kung magluluto ako ng kare-kare or hindi. Nung masasabi mo, tumutulong si Punggo eh. Sarap. Pagkasama si Duday, tataba kayo. Kasi ang sarap niya magluto. Hindi naman. Oo, sili, Day. Sili? Ayun, no? Masarap. Gusto ko pa kumain, kaso ang bigat pa ng tiyan ko. Busog si Dudo. Sobra. Ang sarap eh. Babay ka na. Kaya ko pa. Babay ka na kasi maglilipit na ako nito eh. Palapit ka na matapos. Bye-bye. Bye-bye! Thank you kay Duday. Dudoy. Thank you din po sa inyo. Bye-bye! God bless!